moms, it's Sunday. Ay! Andito pala si Britney. Akala ko si Paul. So, it's Sunday. Actually, ang haba-haba ng aking pahinga kanina. Nakabawi ako ng mga tulog. Sa ilang araw ko rin na puyat. Kamusta ang lunch date? Wala ko lang CJ. Hindi, yung lunch date mo ba? Ha? Yung lunch date mo. Hala, ang pusa na ano mo. Ka-lunch date mo ba? Wala pa. Mamaya pa. Pumana? Nandito sa Labateng. And si Marian nagluluto ng sarili niya. Saan galing? Bakit? Oh, wala kubak. So, dito na tayo. Mag-ikot na tayo sa farm since it's Sunday. Yayahan, wala kang balot? Bibili sana ako 6. Ha, oo nga, bibili nga ako. Binigay ni Ate M. Tsaka ni Kuya R. Wala ka tinda pa? Bukas. Inad ko sa Rome. Ha? Rome. Pinagawa nila yung sliding door at saka pinto. Anong room? Para saan? Ko alam. Dun sa bahay mo? Pinagawa yung bahay mo? Hindi, yung kaibigan ko, hiram niya. Tapos? Hiram ko kasi lagi naman ako natutulog sa kanila kung kung mamasyal kami. So totoo yung na umalis ka doon ka na mag-stay. Hindi. Pinahiram mo lang siya ng pera? Hiram siya kasi palagi kami nagsabay yung babae. Okay. Pinahiram mo kasi nga nagawa siya. Paano yung balot at penoy mo? Wala muna. Hindi pa muna. Huh? Stop muna. Ngi. Paano ka? Sayang naman yun. Okay lang. Magkano yung isang pag dalawang tray ng penoy at saka balot, puhunan mo doon, magkano? Ano lang yan? 240, 480 yung dalawa, then hindi, 180 pala yun. Hindi yung isang tray ba? Isang 180. Alin, balot o penoy? Pinoy. Sa balot? 540. Balot. So mga 1.5, sabi mo na 1.5, tig dalawang tray. Sayang naman kasi, uy. Kaya yun, kasi pinano niya para matapos daw. So, paano i-up? Pagsahod mo na lang ulit. Kaibigan ko na babae. Wala na yung business ni Yayan. Sayang naman. Babalik na naman yun. Babalik na lang yun. Hindi naman magtatagal. Sayang. Pahinga muna tayo kasi minsan pinapakyaw ng mga sponsor, pinapakyaw minsan. Pero siyempre sayang, imbis na mapaikot mo sana yung income mo, o pag lumaki yun, o dumami na dumami, di pwede ka na magtayo ng balutan mo sa Mom's Eatery, o dun sa Overview. Sayang, uy. Diba? Dapat tinuloy-tuloy mo na lang. Kaso lang, hindi, yung kaibigan ko nagbibenta din ng balot. Mabayaran mo. Okay. Pag nakaipon siya, then Nakaipon siya. diba? Ganyan po kayaman. Ganyan po talaga kayaman yan si Ansel. Kaso lang, hindi siya makakaipon kasi gala ng gala yung kaibigan. Sama ka na sama. Minsan, Dapat ibalik mo na, sayang. Nagyayaya yan sa akin. Saan kayo pupunta? Yung sa titos nga. Sa bar din. Siya yung Sada. kasama ko pala. Sada. Kasi nangyayaya siya sa akin. Yung puhunan niya, yun ang pinainom niya. Sada yung mga advocacy. Ikot muna ako. Sayang naman yung balutan ni Yaya, no? Anyway, at least magawa noon daw niya na paraan. So may mga tao ngayon sa Payag, marami-rami rin mga bisita. Mga families. Ayan. Dito po sila. May mga natutulog sa Payag. May mga nag-overnight pa. Ay, dito tayo sa swimming pool. Let's see what happened. Wala mga tao ngayon sa house, mga moms.
Ay! Bless nung nang! Bless nung nang! Suplado ka ha? Sina ka? Ayun na anak ko, kapatid ni... Sina ka ay? Ali! Ala, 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 ala! Ikaw ah, suplado ka ha? Ha? Bless nung nang ba? Ala, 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 ala. Hindi mo naman kamukha si Lingling eh. Hindi mo kamukha si Lingling. Ha? Hindi, sa 20 pa siguro. Ah, ngayon, 20? Ayun pa. Oh. Ay, kasama yan sa ano, sa set? Panlinis o bago yan? Yan kasi mga Awa dyan sa initan. dahon. Malaking tulong din talaga itong net na to eh. At least hindi bumabagsak na directly sa swimming pool yung mga ano po, mga dahon. Hinay. Awa dyan, mulo ka diya. Dito naman tayo sa likod. Actually kagabi, dapat mag-ano ako kaya lang hindi ako nakapag video kasi naglalaba pa ako kagabi. So mayroong bagong spot dito sa Hinaguan Farm. Mula dun sa pinsan ni Brenda. Siguro mamayang gabi, mag-ano ako dito kasi I really love coffee. Ayan. So, meron ditong cafeteria, coffee shop na tinayo si James, yung kanyang pinsan ni Brenda. So, dito, yung mga naliligo dyan, pwede kayo ritong mag-coffee, ganyan. O, diba? May kapihan dito. Medyo tahimik ngayon ang farm. Hindi siya fully booked, hindi siya crowded, no. Kaya wala masyadong tao. Wala. Kamalaglag yung ano. Yung mga orchids ni Brian. So maya kasi medyo mainit pa. Punta naman na ako ng palengke para sa paghanda para bukas sa Mamshi Eatery sa kainan. Hello po. Sarap sana to, ma'am. Ang linaw ng tubig ngayon sa ilog. Oh, as you can see, it's clear. Kaya lang mainit talaga. Nakakatakot yung init. Ano oras ka umalis kahapon? Ay, kagabi. Bigla ka nag-out. Puy may-ari ng coffee shop. Mamaya na lang ako magkape. Ha? Diyos na ang mga akla. Balikin na. Ay, nakita mo? Ay, dito na si Madam. I'm going... Oo, galing doon sa event ko kahapon. Pinadala sa akin. So, maglilitsyon paksiw ako. Ha? Nang? Ayan na. So, lutoy ko na yung litsyon paksiw. Ready na natin. Let's go. Ayan, dapat ito si Melbar. Andito na rin siya. Mga akla. Ang ulam po namin ay talong. May andayin talong. Paglulutuan niya. The mother of 10. Uy. Nakita ko na yung post mo. Tiles? Yung tiles niya. Ang ganda na ng tiles. Pero wala ko karan. Sunday wala. Spaghetti lang natin.
Kanaligo, mama? Ayan. May suka pa ba? Ano kay Diday pa? Diday, why? Vinegar. Nakahay naman siya tapos 3 minutes. Kamot na. Boil lang natin siya ng kaun. Init ang inyo. Labas pa lang. Ano yun? High, medium lang. Diarm. Medium. Kapag ko na ang sulaw. Ay, no. Sorry. Sa Arjun TV ni Rikat? Hilayan daw. Dahilayan. Wow. Yan ni Teresa? Saan? Status should be si Michael. Yan, 50 per month. Pwede lang naman po yan, ha? Ayan, kumukulo-kulo na siya. Nice. So after this, pwede na natin i-serve. Kain na na! Thank you so much for watching.